para malaman nyo kung kumukupos yung kulay niya, kailangan nyo siyang bilhin at labhan muna. Ito yung social. Maganda rin siya sa mga semi-gown. Yung mga dress na ang pegay stiff siya, parang may sariling buhay. Pwedeng tumayo mag-isa. Ito yung medyo makati yung gilid. Sabi nung kapatid ko, nung tinahian ko siya nito, ang kati daw sa ano. Oh my God! Siyempre, kapag maganda at pang-gown, tiis ganda yon, alam nyo na. Naku, malamig to kasi nga, ayan o, sarap matulog. Alam nyo naman, tela is life. Hello! Welcome back sa aking YouTube channel. Kumusta ang ating mga viewers dyan? Ang mga aspiring mananahe na may natututunan na raw sila sa mga ginagawa nating tutorials. Hi, salamat naman kasi iniisip ko kasi minsan kung malinaw bang nakakarating sa kanila yung mga pinaggagawa ko. Layunin ko lang talaga is makatulong sa mga beginners na, alam mo naman, tayo mga beginners na yung talagang walang background sa sewing. Kapag nanood ka ng mga tutorial na mga technical na talaga, ang hirap kasi intindihin. Kaya pinipilit kong makagawa ng videos na madaling sundan yan at sana nagagawa ko para sa inyo. A few moments later. Sa video na to ay magre-review tayo tungkol sa mga tela. Yung mga tela na nagamit ko na sa mga projects ko. I-share ko sa inyo yung mga natutunan ko sa mga tela na to kung para saan ba sila gagamitin. Yan. Kasi alam nyo naman na ang peg ng dress ay depende yan sa tela. Diba? Gusto mo ng flowy na dress, parang mga maxi dress, ganyan. Yan, kailangan ang tela mo rin is yung mga bagsak, flowy, yan. I-share ko sa inyo yung mga ginagamit kong tela at kung para saan ba sila maganda. Ayan, uunahin na natin ngayon ang mga woven cotton. Yan, kung saan ay doon kasi ako nag-start magtahi. Noon kasing time na nangangarap pa lang ako magtahi, kung paano magtahi. Woven cotton yung unang-una kong napag-practicean. Yan. Kasi nga, ang gusto ko kasing tahiin ay baby dress. At yung woven cotton kasi ay perfect siya para sa mga baby dress, para sa mga kids. Dahil yung woven cotton, marami siyang iba't ibang design, iba't ibang print, yan. Andyan siya sa woven cotton. Merong Japanese woven cotton, merong Korean woven cotton, yan. Nalaman ko lang din naman to sa pagbili-bili ko. Ang hawak ko ngayon ay Korean cotton. Ang Korean woven cotton ay 60 width. At ang width ng Japanese woven cotton ay 45 width. Mas mahal pa yung presyo ng Japanese woven cotton kasi sa Japanese woven cotton, sa 45 width niya, may nabibili akong 150, 145, tas 45 width lang siya. Eh, itong Korean woven cotton, mabibili mo siya ng 165 pesos, yan, mga ganyan. Tapos, 60 width na siya. Ito mga ka-jumps, ang sample ng Japanese woven cotton. Compare sa Korean woven cotton, ay mas makapal yung tela ng Japanese cotton. Mas maliit ang width, ibig sabihin, mas mahal siya. Yung Korean naman, mas manipis ng onte sa Japanese woven cotton. Dahil mas manipis siya ng konti, yun, mas malambot siya. At pareho lang silang gusutin. Kung sa kids, para sa akin, okay lang naman siya. Kasi bagay nga to sa mga damit ng kids eh. Sa mga casual na dress, yan. Sa mga Sunday dress, yan, maganda siya. Mga birthday dress, yan, magaganda to. Kasi andito yung, lalo na dito sa Japanese woven cotton, andito yung mga magagandang print ng floral, yan. Ganon din naman sa Korean woven cotton. Dapat nga lang, magaling kayong, marunong kayong kumilatis ng woven cotton na bibilhin nyo. Kasi merong mga woven cotton na kumukupas yung kulay niya. At para malaman nyo kung kumukupas yung kulay niya, kailangan nyo siyang bilhin at labhan muna. Doon nyo lang kasi siya makikita eh kung kumukupas yung tela niya. Kailangan nyo kasi i-explore yung mga tela para kayo mismo ma-discover nyo kung maganda ba yung mga ganitong klaseng tela para sa susunod, yun yung babalik-balikan yung bilhin. Tatandaan nyo lang siya. At dito naman tayo sa chalis. Maganda to sa mga maxi dress, yan. Ito kasi ay ganyan. Bagsak siya, flowy, at malambot sa balat. Malamig siya, yan. Yan ang chalis. Maganda siya sa duster. Kasi hindi ko alam kung anong tela yung mga duster na mumurahing nabibili.
Kasi parang mas matigas yung tela nun, hindi ko alam kung chalis yun eh. Pero merong mga magagandang klase ng duster, yung talaga mga malalambot yan. Chalis fabric siya, kagaya nito. Yan. Maganda siya sa mga beach dress, maxi dress, yan, ganyan. Pantulog, maganda rin siya kasi malambot. Pang blouse, yan. Sunday dress, yan, maganda siya. Ang chalis ay flowy at bagsak ang tela. Siyempre, sa chalis, meron din diyang makapal at merong manipis na chalis. Kilasisin yung mabuti kung ano ba yung magandang klase ng chalis, yung makukuha nyo. Ayan, ang next natin naman ay ang neoprene. Ang neoprene ay magandang gamitin para sa akin sa mga semi-gown. Lalo na yung mga foamy na neoprene, yan. Ginagamit yan ng mga rumarampa. Yan, ginagamit ito sa gown yung mga neoprene. Ang neoprene kasi ay stretchy. Merong neoprene na foamy. Yan. Maganda rin siya sa mga Sunday dress. Merong neoprene na manipis. May nabili na ako neoprene na foamy. Yan. Yan ang gandang gawing mga cropek, yung mga ganon. Mga wavy na circle cut as wavy. Yan. Mga cropek na dress, cocktail gown, yan, maganda. Merong neoprene na manipis. Siyempre, kapag ang gusto mong dress ay medyo bagsak lang, hindi naman ganun kabongga, okay na yung neoprene na manipis. At iba-iba rin yung texture niya. Kasi itong nabili ko, matibay siya. Matibay itong neoprene na to. Makinis. Yung kabilang side naman, medyo rough siya. Pero okay din. Yun nga lang, ang neoprene medyo mainit. Hindi siya kagaya kasi ng cotton, syempre. Kapag mainit ang panahon, mainit din siya sa katawan, yung neoprene. Merong neoprene, ang bilis niyang magasgas. Yun ang ayaw ko sa neoprene. Dress mo siya, feeling ko, hindi siya pang matagalan. Ito ha, depende kasi siya sa neoprene. Yung mga karaniwang neoprene yung sinasabi ko. Yung neoprene na hindi makinis yung ibabaw. Yun, mabilis siyang mag-run. Parang pag may sumabit lang na, alam mo yung matalas sa kuko natin sa gilid, yan. Kapag may sumabit lang na gano'n, nagra-run na agad yung ibabaw niya. Mabilis magalusan. Pero merong mga neoprene na yung makinis yung ibabaw niya. Kagaya nito, ang kapal niya. Sa Taytay, mura lang siya. Mabibili siya ng per kilo. Kapag sa Divisoria mo naman na siya nabili, yung neoprene, napakamahal na niya. Karaniwan, bihira ka makakita sa Divisoria ng murang neoprene. Ang next naman natin ay Neocrep. Siguro parang magpipinsan lang sila. Neocrep naman ay mas magandang quality niya sa neoprene. Yan, para sa akin. Depende din sa paggagamitan nyo, no? Pero yung klase ng tela niya, yung Neocrep kasi, mas matibay siya. Yan. Tapos yung Neocrep ay, ayan, stretchable. Gaya ng neoprene, stretchable naman din ng neoprene. Itong Neocrep, ganun din. Mas matibay nga lang yung tela nito. At crepe yung ibabaw, yung rough. Yan. At ang elegant nito sa dress. Ito yung pinaka-paborito ko para sa mga Sunday dress. Yan. Ito yung social. Maganda rin siya sa mga semi-gown. Hindi siya makintab kasi crepe nga siya. Yan. Mga pang-dress ng adult. Parang mga pang-abay, pang-ninang. Yan. Neocrep. Ganon din yung neoprene. Dito naman tayo sa linen. Yan. Maraming iba-ibang klase ng linen. Hinahanap ko lagi yung cotton kasi nga, ang karaniwan sa customers ko ay mga bata. Yung linen kong nakuha ay stretchable. Yan. Kapag naghahanap kayo ng mga tela sa Shopee, babasahin nyo yung description. Usisain ninyo kung ano bang klaseng tela yung binibenta nila. Kasi may mga seller kasi na honest naman, nilalagay nila yung detalye doon sa description kung para saan. Meron pa dyan nilalagay kung rough ba siya, kung smooth ba siya, kung silky, nilalagay nila na kung para sa dress, para sa polo. Yan, nilalagay nila yon. Ito, linen naman ito, na stretchable. Yan, yung linen, maganda siya. Presko siya isuot. Yung cotton linen ha. Kasi ang alam ko may mga polyester na linen. Meron nga pala ako nabiling linen din siya. Ito, linen din to. Hindi siya cotton. Ang nakalagay sa kanya, polyester linen fabric. Yan. Pero, maganda naman siya. Ito yata yung ginagamit sa mga uniform din. Maganda siya kasi matibay yung linen. Maganda rin siya sa dress. Yan. Pwede, maganda siya sa uniform kasi
hindi siya ganun kagusutin. Kaya siguro ito yung ginagamit nila sa uniform. Compare dito sa isang linen, ito namang isa, cotton linen naman to, na stretchable pa nga. Yan, maganda siya sa gawing polo ng kids, dress, maganda siya. Yan. Ito namang Mikado ay stiff siya na fabric. Maganda siya, napaka-elegant ng tela na to. Maganda siyang gawing gown. Yung mga dress na pleated, yung mga dress na ang pegay stiff siya, parang may sariling buhay. Pwedeng tumayo mag-isa. Yung kasing damit natin, kung anong gusto nating ma-achieve, ay depende talaga siya sa tela. Yan. Kung paanong magaganda yung mga soft na fabric, yan. Maganda rin naman yung mga ganito, mga stiff na tela, kung may gusto kayong ma-achieve na design ng dress. Yan, Mikado. Isa sa magagandang tela na para sa dress ng adult. Ginagamit siya sa gown. Yung ibabaw niya, silky, at syempre, dahil hindi naman siya cotton, syempre, kapag maganda at pang gown, tiis ganda yon, alam nyo na. Ito yung medyo makati yung gilid. Ito pala yung mga sinulid niya, parang naninigas. Yan, kaya sabi nung kapatid ko, nung tinahian ko niya nito, ang kati daw sa makati daw yung gilid. Kaya kailangan kapag nagtahi ka ng Mikado, kailangan mo siyang i-edging ng maayos. One time, nung nagtaytay ako dati, may nabili akong satin na tela, satin na printed. Yan. Ito rin ang isa sa mga hinahanap ko, napakabihira ng satin siya, pero printed. Kasi 'di ba, ang karaniwan sa satin ay mga plain colors. Kaya ito pa lang ang nabili ko, printed na satin. Yan. Yung kasing satin as elegante kasi siya, lalo na kung may mabibili kang printed na satin. Ay, siya nga pala naalala ko, yung printed na satin at yung Mikado ay pwede siyang magkamuka, pero mararamdaman mo na mas maganda yung quality ng Mikado sa kanya pag ginawang dress. Kasi ayan nga, iba yung dating ng Mikado kumpara doon sa printed satin. Kasi yung satin, ayan, mabilis lang maganyan, di ba? Yan. Sa kakatahi ko kasi, at kayo rin, kapag talagang nakakatahi na kayo ng marami, magiging magaling na rin kayong kumilatis ng tela. Ito pa sa isa kong gustong tahiin, yung jersey fabric. Yan, ito yung cotton na pwedeng pambahay. Yan. Kaso lang, wala pa akong makuhang supplier ko nito. Gusto kong magbenta ng mga ganun, mga pambahay din. Yan. Yung mga tela ng H&M na dress ng bata. Yan, ganun siya. Yung mga jersey fabric. Yan, maganda. Comfy, stretchable, pang terno, pang pajama. Yan. Iba pa yung nabibili ngayon na terno pajama na pantulog na spandex. Meron din ako nung spandex eh. Kaso yung spandex kasi, alam nyo rin na nakakabili kayo. Maganda man siya, malamig siya sa gabi. Kaso kapag mainit ang panahon, mainit din kasi yung tela na yon. Kumpara dito sa jersey cotton, naku, malamig to kasi nga, ayan, sarap patulog. Di, malamig siya, maganda siya sa katawan. Nag-stretch siya at bagay na bagay siyang pambahay. Yan. At sana makabili ako ng maraming ganito. Naghahanap pa ako ng supplier ko nito eh. Wala pa akong makuha. Yung Duchess naman, ginagamit siya sa mga gown din. Yan. Para siyang Mikado fabric yung Duchess. Pero mas stiff pa rin yung Mikado. Yan. Ito yung Duchess. Yan. Ginagamit ko siya sa mga gown ko ng bata. Yan. Basta gown yan. Duchess. Kasi mas mura siya sa Mikado. At mas friendly naman ito sa bata kasi ito yung malambot. Kumpara sa yung Mikado kasi hindi naman kasi pang bata yun. Pwede din, yun nga lang, medyo makati nga kasi yun eh. Moss crepe. Moss crepe siya, para siyang pinsan ng neoprene pero manipis. Flowy. Hindi naman siya chalis, no? Kasi ang chalis nga ay cotton. Tatahiin ko nga ito sa kapatid ko eh. Maganda siya. Moss crepe. Yan, magaganda siya sa Sunday dress. Ito pa, kung ano ang ginagamit kong lining sa mga dress ko, sa mga nagtatanong dyan. Sa lining ko ng baby dress, gumagamit ako ng Tetoron fabric. Meron kasi akong nabiling Tetoron na napaka-smooth niya, tas manipis. Kasi yung nabibiling ordinary na Tetoron ay medyo makapal pa rin siya, diba? Medyo makapal pa rin siya at hindi siya ganun ka-smooth. Yung Gina, yan, kapag wala kang ibang makuha nga, kapag walang Tetoron, pwede kang gumamit ng Gina na
lining. Lalo sa mga costume, yan. Gina lang yung ginagamit doon. At yung iba, ginagawa yata tong punda, di ba? Sa susunod nga, punda naman yung tahiin ko. At para naman sa mga plain kong tela, sa mga nagtatanong dyan kung ano ba yung ginagamit kong plain na fabric, pang-combi sa mga printed kong mga cotton na tela. Yan, ang ginagamit ko ngayon ay yung mga Lacoste cotton. Yan. Yung Lacoste cotton kasi, siya yung medyo mura na pang-combi doon sa mga woven cotton ko. Woven cotton din siya. Pero, itong mga Lacoste kasi, mas smooth nga lang yung mga Korean, yan, mga Japanese cotton. Mas malambot pa siya ng konti. Yung Lacoste, okay din siya, cotton din siya. Kaya, hindi rin naman siyang mainit. Nakagaya ng mga polyester, hindi naman. Kasi cotton din naman yung Lacoste. 1 week later. Mga ka-jams, yan ang aking mga fabric na ginagamit dito sa aking tahian. At ayan, sa mga nagtatanong kung saan ba nabibili itong mga tela na to. Kung kayo ay nagdi-Divisoria, nako, nandyan lahat ng mga tela. Divisoria, Taytay, yan. Lilibutin nyo lang sila at makikita nyo lahat ng mga telahan dyan. Nandyan lahat ng hinahanap nyo. Sa Facebook, sa Shopee, yan, marami kayong makukuha. Magtiyaga lang kayong maghanap at galingan nyo rin kumilatis ng mga pinagbibilhan yung mga seller, lalo na sa Facebook na payment first, diba? Yan, kailangan magaling kayong kumilatis, lalo na online ngayon. Magtitiwala tayo sa ibang tao. At ayan, sana may natutunan kayo sa review ng ating mga tela ngayon. At alam niyo naman, tela is life sa mga mananahin na kagaya ko. Hello sa mga ka-group ko dyan na addict sa tela. Kumusta naman ang ating budget? Kaya pa ba? Ang daming mga nangangarap magtahi. Yan, alam ko na. Meron kasi ako dito mga kaibigan na nakita kong mga nagbilihan ng mga sewing machine. Ayan, kayang-kaya nyo yan. Kasi kahit mga maliliit na bagay, yung mga scrunchies, yung sarap gawin. Nakakalibang siya. Yan, at the same time, maganda rin siyang business talaga. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe dyan, mag-subscribe na po kayo. Paki-share naman po ang ating video para makarating din sa mga gusto ring makapanood at matuto at ma-motivate sila na makapagtahi din. Yan. I-share nyo, wag nyong sarilinin. At maraming salamat sa inyong panonood.